ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Protection Yakult! with 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun?
Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Ay bagal daw bigat kada kayo amin na po. Maabig yung kabosan, Pangasinan, Dagupan. Agaw lalamot na Lunes. Kanyan wadya ti lalamot yung mga ipasabi na sari balita isyo at komentaryo ni paakarat saray matuan. Liknay Balay! Siyempre kalapkan tabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always! Tansay magtaralingkor, magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kantabay timot at sayan agaw, petsakin sila tatang tanagagik at bulan na Setyembre taon 2025. Ang gapuyarom the only one, Engineer Nixon Dakal. Sana all. Bakit? Payday. Okay. Hoy, payday ngayon ha. Masaya si Mrs. Siyempre. Pero maging masaya man siya ngayon, bukas malulungkot siya. Bakit? Tataas na naman ang presyo ng mga krudo. Di ba halita mulaglabat, Mrs. 10 centavos lang bungat. Mulaglabat. Pwede pang ikasya sa budget. Pwede pang ikasya sa budget. Pero, speaking of Mrs., agi, antuye agawa kapaborito RJ, ya sakay ya ugaw, ya kakapanya na kya, actually, at nababalang under the custody of Lingayen Community Hospital. LDH. Nako. September 14, Sunday. Karuman at atang tanagagik sa ikwantuhi ay sunan post ni Mambuga Subago. Sa ikwanto ngayon ay naranasan namin ang pinakamadilim na sandali sa buhay namin. Nawala at kinuha po ng isang hindi pa nakikilalang tao na nagpanggap na nurse sa loob ng Lingayen Community Hospital. Nung magbabayad po sana ang tito ko para makalabas na ang tita at pinsan ko, may isang taong lumapit sa tita ko na nagkunwaring nurse at sinabing kailangan daw kunin ang dugo ng pinsan ko. Dahil yung baby. Baby, okay. Dahil nasa hindi maayos na kondisyon ang tita ko, kasi cesarean pala to kapaborito RJ, pinagkakatiwalaan niya ang taong yun at umalis na kasama niya ang pinsan ko. Tinanong namin ng hospital, may CCTV ba? Wala daw dahil ididemolish raw ang pasilidad. Sinuong namin ang tanong, saan ang security guard? Sabi nila nag-out na at wala pang kapalit. Pwede ba yun kapaborito? Anong oras yan? Anong oras yan nangyari? Hindi na nabanggit ang oras eh. Kasi, di ba, ang alam ko dyan, di ba, mayroon yung, ano ba yun? Yung sa, kung sa militar, 11 general order ba yun? Yung order, yung don't leave your post until na hindi dumating yung iyong karelyebo. Mayroon yun eh. At yan i-applicable din.
sa mga security guard. Lalong-lalo na sa mga government offices, Kapaborito RJ. Ano yan, mortal sin yan, yung iwanan mo yung pwesto mo nang wala ka pang karelyebo. Sino Karelyebo. kayang in charge ngayon sa sa security ng probinsya? Natamiratan sigurado. Mayroon yan. Ano yan? Kung totoo yung pinusa, yes. Na yung sabi rito na nag-out na raw. Kasi nagtanong sila At ang sagot ng mga pinagtanungan, nag-out na raw yung security guard. At wala pang kapalit. Ay nako. Hindi Isa pa ang problema. Yan. Kung yan ang nangyari, merong merong sanction yan sa mga security personnel na dapat lang aksyonan. Isa pang problema, Kapaborito RJ. Kay si Hora na may gagawin diyan or ayusin yung hospital, huwag niyong tatanggalin yung CCTV. Saka not unless talagang wala kayong CCTV. Ang CCTV hindi lang doon sana sa isang building. Doon sa in and out ng hospital, may CCTV. Doon sa... nasukong, dapat. Yes. Paano mo makukuha yung sa harap kung isa lang yun ang rason? Sino bang nagsabi niyan? Sino ba kailangan maimbestigan? Sino bang yan? Kaya ang tanong nila, Kapaborito, walang maniniwala dyan dahil ang CCTV, hindi lang isang location yan. Tulad sa atin. Dapat sa lahat ng sulok. Mayroong sa entry, sa yung exit point. Yung tinatawag na strategic points. Yes. Ay, nako. Kaya ang tanong nila, Kapaborito Ajay, saan ka pa makakakita ng ospital na walang CCTV, walang security, at pwedeng ilabas ang pasyente nang hindi chine-check ano yan, babae ang ba yan? dokumento kung discharge lalaki? na. Anong nasabi dyan sa post? Yung nagpanggap na nurse. Probably babae ito, Kapaborito Ajay. Kasi alam po ninyo, nako, mahirap, Kapaborito Joseph, pero kung naglakad yan, sigurado sa mga kalapit na building dyan, nandyan yung terminal, nandyan yung Bureau of Fire ng Lingayen. Magkakalapit yan. Sigurado may CCTV, kaya siguro kumakalap na rin ng di ba, ng investigasyon yung ating mga kapulisan. Pero ang issue, doon mismo sa loob, wala. According to that post na... Yes. Kaya naman, lumalapit sila, kumakatok sila sa puso ni Governor. Lalong-lalo na kasi kailangan nila yung tulong sa ngayon. Yes, oo. Kasi may mga staff na hindi marunong sumagot. Ay, nako. At napaka-arogante. Nako. Sa trato sa amin. Trato sa amin. Ito na Mr. lang, Governor. base sa post na yan, Sir, Mr. Governor, o yung Chief of Hospital, sino ba yung Chief of Hospital dyan ng LDH? Kailangan imbestigahan ninyo yung mga nandyan. May mga may mga arogante pa at yung sinong head ng security ninyo sa Pangasinan, yung kung totoo yan na umalis na at wala pang karelyebo, mortal sin yan 'di ba? Doon kasi singitan tulad niyan. O di na singitan. Pakitingnan na lang po ito, Mr. Ang daming Governor. dyan, ang daming parang naungkat. O kaya nabisto na mga maling gawain. 'Di ba? This time. Sa nangyari. Sa nangyaring ito, sigurado makikita yung Kapaborito RJ. Walang CCTV. Malaking tulong yan nakaatang po sa inyong balikat yung solusyon ay sigurado po, yan ipapatawag sila ngayon dahil po buhay po at isang baby ang pinag-uusapan dito, Mr. Governor. Sigurado yan. I hope magkaroon ng resulta ang inyong investigation. Ay sigurado lalo na para mabura sa kaisipan ng mga pamilya ng baby yan na walang nagagawang nangyayaring inside job sa loob ng ospital na yan. Ay nako. Ay gugulong ang investigasyon dito. Umaasa po tayo dahil yan hindi makataong gawain at malaki ang paniniwala ko na gagawin lahat
ng nakaupong opisyal sa Pangasinan, may pulaing. Piano na imbestigahan managot kung sinong dapat managot. Kasi firstborn po yan, lalaki pa man din. Hindi, according to an information na nakuha ko, unang lalaki sa pamilya. Unang lalaki kaya napakasakit. Oo. Masakit sa kanila, unang lalaki sa pamilya. Nako. Ay buhay. Biruin mo, malaking bagay po yung CCTV. Alam ninyo yung nangyari, yung sa Dagupan, yung ibinantak na bangkay ng babae, na bata pa. Bakit natunton kung sino yung mga salarin? Because of CCTV. Yes. Nako. Alam mo, actually, Kapabrito RJ, may masalimut din kaming experience dyan actually sa Lingayen Community Hospital. Ay, nako. Kailangan... During di kasagsagan ng pagsasubmit ng mga medical report ng mga teachers, kasi yearly nagkakaroon sila ng pagsasubmit ng medical reports. May bayad pala dyan pero naniningil sila pero walang resibo. Yun. Mr. Governor, take note of that. Naniningil sila pero walang resibo. Ay, ano ba yan? Tapos na kasi yung maraming teachers ang naka-experience po niyan, Mr. Governor. Baka hindi po nakakarating sa inyong kaalaman. Ay, nako. Ipinaparating ko na po ngayon. Bago yung na-confirm na yung ng Provincial Health Office, yung pinaka-head, nalimutan ko lang yung pangalan. Base sa panayam natin noon kay board member Jerry Rosario. Sana magkaroon din ng inquiry ulit dyan sa Sangguniang Panalawigan patungkol dito sa paghigpit ng seguridad sa ating mga government hospital. Ito at sana magkaroon din ng 'di ba, kung sino yung chief of hospital dyan, sigurado yan ipapatawag sila ngayon. Monday today, Yes. Unang araw after that incident, di ba? Kasi kahapon. Ngayon, sige, patawag nyo sila at kailangan ng taong bayan na may action taken. Ipalam nyo lang sa amin at kung ano yung action ninyo dyan at i-broadcast namin. Para, di ba, masakit yan sa kalooban ng magulang. At hindi lang sa magulang, alam mo, ang dami ngayong mga liknaan na nangingit-ngit. Kasi yan, kahit saan sukong ka makinig ng balita, yan ang pinag-uusapan ngayon. Diyan sa palengke sa Lingayen, ang aga-aga ko dyan. Alam mo kung anong narinig mo na. Narinig ko ang pinagkukwentuhan nila dyan sa palengke. Yung batang nawala. Yung batang nawala. Nako. Ay, so sikat na kayo. Oo. Lingayen District Hospital. Sabi nung isa nga na bumibili, ba't walang CCTV? Sabi naman ng isa, kawawa naman. Yung mga reaksyon, yung nagingit-ngit na damdamin, yun kasi ang nakakasakit sa loob. Mo. Nakakasakit sa loob kasi Kapabrito RJ. Kasi ospital pa naman ng gobyerno. Yes, oo. Yan yung ospital na pwede mong malapitan kapag ikay nangangailangan na walang-wala ka, Kapabrito RJ. Dapat. And then yan ang mangyayari sa kanila. So, paano pa natin pagkakatiwalaan yung ating gobyerno kung hindi naman naibibigay yung tamang serbisyo? Aguntan, Kapabrito RJ. Ay, nako. So yan, direkta na si Governor ang membisa nga. Until now, wala pang administrator. Oo. Sana mabigyan ng solusyon at makatulong ng malaki si Governor para mabawi nila yung bata at may balik sa kanyang pamilya. Biruin mo, bata pa yun, walang alam, walang muwang. Of course. Lalaki yun, hindi niya alam kung sino magulang niya. At the same time, maliban lang kung may birthmark na nakita nung magulang, pakatandaan. Pero pag wala mahirap na yan. At saka sa kumuha naman, lumaban po kayo ng patas. Sa kumuha, wala kang pinagkaiba sa mga buhaya sa gobyerno. Nako, speaking of buhay. Oo, kasi di ba kinuha mo? Anong gagawin niya dyan? Di, bebenta niya. Ano pang gagawin dyan? Di ba? Ay, nako, wala kang pinagkaiba sa mga buhaya sa gobyerno. Kung nakikinig ka man, makonsensya ka. At sana kung sino man, panawagan na rin, Kapabrito Joseph, bilang tulong na rin sa pamilya, kung may kakilala kayo, na hindi naman nagbuntis, nagkaroon ng baby, o kaya sa mga gustong magka-baby, makonsensya rin kayo,
pag may ibininta sa inyong bata. Dahil isipin din ninyo na gusto ninyong maging magulang, paano naman yung magulang ng bata? So, sana kayo na ang mag-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulis. Halimbawa, may kapitbahay ka, ba't nagkaroon ng baby yan? Magtaka na kayo. So, i-report nyo agad sa DSWD, sa pulis. Kawawa naman po yung magulang. Di ba? Hanggang sikat, dinaliliknam. Ay on. Nanabagay mo. On. Si Kwang Polanti naman at Mambugas Laibagok. Kanyan sana napapakinggan tayo. Hindi man dito... It's an eye-opener. Yun, yung hindi gusto man kong dito banggitin sa Pangasinan. kanina. Di ba? Para maimbestigahan yung mga lapses dyan. Yung mga kabulastugan, ika nga. Marami palang complaint dyan, ano? Oo. Ay, nako. Sino kayang kasi sabi mo, mga kabulastugan. So, napakarami. Di ba? Base doon sa post. Di ba? Nakalusot yung kumuha ng bata. Yes. Tapos yung ano ba yung experience namin niya, yung experience mo. Experience mo, yung sinabi pa na parang may arrogante. Arrogante. So binasi ko doon sa mga susilis. Sana maibalik si baby sa kanyang mga baby tunay, boy. tunay na mga magulang. Nako. Kasi ang ano diyan di ba, lalabas na sana, di ba? Kaso nandyan na yung ewan ko kung tao yun, demonyo o ano. Meron mang lapses sa pamilya ng baby na bakit pinagkatiwala ka agad. Nagpanggap of course, kasi nasa loob pa rin siya ng ospital. Yes. So ang alam niya talagang nurse doon, staff. Siguro nagpanggap. Alam mo na yung gagawa ng, di ba, kasamaan, magpapanggap yan, magdi-disguise, di ba? Para makapambiktima. Pero also lesson learned sa mga magulang. Lalong-lalo na sa mga ina. Never entrust your baby sa hindi nyo kilalang tao. Pero sinabi nga niya, nurse Yung nga lang, kahit na nurse, tignan nyo kung may ID. Yun. Siguro nalito na rin. At siguro yung buwang tiwala niya. Kasi nasa loob siya Yan lang kasi deceptive Nasa loob kasi ng ospital So, anong malay niya? Pero ganun pa man. Lesson learned lesson learned. Alam niya, secured siya doon. May nagbabantay. Di ba? Yes. At yung pinaka-importante, ito ay opener na rin. Walang CCTV. Yan ang problema talaga. Ano ba yan? Yung mga pangunahing, di ba? Kailangan ngayon ng isang building, di ba? CCTV. Ay, nako. Kaya sana hindi na maulit yan. Ay, opener. Sana may balik. Sama-sama ho tayong manalangin na may balik sa magulang yung kanyang anak. Nako. Kawawa talaga. Kawawa. Kaya marami sana, talagang kasi baby pa yan. Ang kinakailangan ng baby, yung gatas ng ina. Yes. Kalingan ng isang tunay na ina. Saka kung sino man yung mga bumibili ng bata na walang conscience, yung bawal na nga double bawal pa. Ninakaw pa yung binili ninyo. Ay nako, makonsensya kayo. Kaya kung nakikinig man, baka sakali na nasa kotse, na nandito na yung bata, o baka yung nawawalang bata yan, baka may katransaksyon po kayo, na nagbebenta ng bata, o kaya nabili kayong bata. Kung lalaki yan, nakipag-ugnayan sa mga pulis, please. Ito rin, sa mga kinatawan ng sana ba yung registration ng mga bata? Ay sa sa munisipyo civil registrar office. Pag may magpaparehistro sa inyong bata, kompleto dapat yung papeles, merong release from the hospital kasi magbibigay ng parang birth certificate yung hospital. Ang pipirma sila ang pipirma. Actually, tatanungin na yung pangalan. Be very careful doon sa tatanggapin yung mga papeles bago nyo irehistro. Baka peke. Yes, bago nyo irehistro yung mga bata sa inyong record. Nako.
Para maiwasan po natin yung ganito. Not unless naglalaro na naman sa isipan ko. Maimpluwensyahan na naman kayo ni Boss Lee. Ngayon ako, dahil alam mo na, pag pera ng gumana, magiging legal lang lahat. Yun na nga. Doon sa mga mapagsamantalang opisyal ng gobyerno. Ayan, na-high blood na ako eh. Actually, sabi ko kapaborito, Ajay, kawawa na si Boss Lee. Si pala Boss Lee nasisisi. Si Boss Lee was created to provide sana comfort. Para hindi pero ka na lagi siyang magdala ng nasisisi. Bayong-bayong So na in pera. fairness kay Boss Lee, hindi natin dapat sisihin si Boss Lee, kundi ang sisihin natin yung greediness. Kasakiman. Kasakiman ng mga tao. Na dahil sa kanilang kasakiman, pati si Boss Lee biktima ng sisihan. Nako. Magpapatuloy po ang liknay. Balik kaya rin ni Nasaren Pakabatan Paimanom Lalapuni at Saring Managantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. You're all I can think of, every drop I drink of. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel.
Popular sa balita. Taluran ka tao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:06 oras na natin mga kapaborito sa Liknay Valley. Kaulap kantabi na siyempre sa remagtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service always. Tan na sa magtarilingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. At saray apalabas si agaw at ating tanagagik, sinasamay last week, nantutumbukan agagik sa agawaran rally. Diman at Metro Manila. Gigi. Ayaw wala ray abantayan tini at social media ya may truck na saray sundalo paarapad Metro Manila. Iyagi. Natan walay plano na say grupon piston. Ayaman gawa nasa may nationwide transport strike sa September 18. Grupon piston itan, aray drivers ta natatong tanagagik, mangawa mat ira na protesta da. Isang malawakang protesta laban sa korupsyon umano sa DPWH. Ano yan sa September 18? Sa September 18 po yan. At plano nilang makibahagi dun sa magaganap sa September 21. Uy! Ayan yung pinakamalaki. Sa 21. Yun yung declaration ng martial law. Oo, yan nga pala no. Magrarally naalala sila. mo? Ako nga pala, that was 1972. Yes. September 21. Ay. At actually, merong pang appeal itong si Senador Bato na meron siyang appeal sa mga retired na miyembro ng AFP, PNP. Tura may appeal to kapaborito RJ niya. Inibasan ko an open letter na pinaabot para kay House of Representatives Congressman Martin Romualdez. Ganun ba? Sabi dito, Dear Mr. Speaker. Teka. Appeal niya kay Speaker. Open letter. Open letter. We, the undersigned AFP and PNP retired officers, UP vanguards, and concerned Filipino citizens and taxpayers demand that you immediately resign
as congressman of the 1st District of Leyte and Speaker of the House of Representatives. Hindi lang yung hindi lang yung pagka-speaker as congressman. As congressman ni. Nako, bayo, tuloy mo. Because of the following reasons, kwanto jay. With 15.589 trillion pesos national government debt as of August 2024, you do not care at all if the Philippine government would become bankrupt sooner or later because you have recommended a 6.352 trillion budget for 2025 against a 2025 projected supportable national revenue of 4.64 trillion pesos, according to Finance Secretary Rafael Recto, or a deficit of 1.712 trillion pesos. So mas malaki pa yung binudget kaysa yung projected income. Yes. So ibig sabihin yan, pag maliit yung projected income natin at malaki yung budget na inilaan, uutang na naman tayo niyan, kapaborito RJ. To para masustain yung 6.352 trillion pesos na budget. Nako. Sige. Tapos sinasabi pa nila rito number 2, you squandered 26.7 billion pesos from the AKAP of DSWD on a fake people's initiative to unnecessarily change the Philippine Constitution. Ay, doon pala kinuha, inugot. Doon pala yun? Sige. Number 3, you failed to safeguard our taxes against corruption that eats about 20% of our annual budget. Briefly, the 2025 national budget would be less than the 2024 national budget if there were no corruption in the government. Furthermore, there is no attempt on your part to remove the label of Congress as the Philippines' biggest criminal syndicate. According to BizNews Asia. Matibay ang kasi sikat na rin tayo sa ibang bansa Aligasyon Iba't siya yung napupuntirya dahil siya yung nagmamando, parang ganon. Siguro parang under the principle of command responsibility, siyempre look out niya to. Baka sasabihin meron pang mas mataas sa kanya. Iba't siya ang pinagre-resign nyo. Di ba? Baka may mga liknaan na gano'n. Hindi, siya yung pinakamataas dun Number 4, aside from a report of your multi-million-dollar donation to Harvard University. May donasyon? Harvard? May donasyon? Oo. Multi-million-dollar. Multi-million-dollar donations. Kasi outside the Philippines. Meron pa sinasabi dito. There are reports of your alleged buying spree here and abroad, including a 20% ownership of EEI costing about 1.25 billion pesos. Parang mas madami yung mga kinasang mga aligasyon Pero si Senador Bato de la Rosa, siya yung parang leader na sumulat dyan in his capacity as retired, hindi senador. Retired police officer. Yes. Kasi malinaw yan. Hindi yung posisyon niyang senador. Hindi. As retired. Kasi sama ng mga retiradong opisyal yan so yun. Kanyang representation yan. Okay. Sabi nga nila dito, lastly, under your leadership in the House of Representatives, you have been spending the taxpayers' money paid by our blood, sweat, and tears as if you own the Philippine government. Based on the foregoing observations, we want you out of the House of Representatives. Now, kanto ne? Kakapigantan. Kaya sulat. Last Sunday mo Last Sunday kasi siyempre ang ilabagan natin. Ayan ang simbalabat. So para sa patas naman na pag-discuss. Meron bang diyan meron bang ubat Meron. Ang sabi naman ni Speaker ito. Ayan, sabi ni Mr. Speaker. Ano naman sabi ni Mr. Speaker? I say this with all honesty. I have never and will never accept a bribe from anybody. Walang sino man ang kayang manuhol sa akin. Alam yan ang lahat ng House members. Blessed, matud pa siya sa pagsalig nga gihatag. Panyon, Bisaya yun. Hindi natin maintindihan yan. Pero dito sinasabi niya, I am self-made
and I have been blessed with the trust of the Filipino people. Okay. I do not need and will never allow myself to be corrupted by money. That does not belong to me. So meron naman siyang paninindigan. At ayon sa kanyang mga sinabi, kailanman ay hindi siya kumukuha yan ng kahit 5 sa people's money. Sa people's money. Pero yung aligasyon, yun na yun. Very brief naman yung sagot. Pero nandun na yun. Kasi pero ang sinasabi naman dun sa mga reason why iniling nila, 'di ba? Yung sa pamamahala, 'di ba? 'Di ba? Pamamahala. Paano mo i-diskarte o kaya gagastusin ng tama? Yung hindi tayo magkakabon-bon sa utang. Parang ganoon, 'di ba? Work related. Actually, nakakalungkot na yung mga nangyayaring ganyan, Kapaborito RJ, lalo't palaki yung utang natin. Hindi pa natin nababayaran ng tama. Ang nakakalungkot yan kasi, Kapaborito RJ, walang kurap kung hindi tayo nagpapakurap. Yun na yun. Doon na uli magtatapos yan. Yes. Kaya it is wrong to accuse them as corrupt na sila lang. Dapat tinatanong nyo rin ang sarili nyo kung may contribution din kayo. Kasi inalaw ninyo. Yes. Nabigyan tayo ninyo, binigyan nyo ng pagkakataon yung taong korap na mangurap dahil nakurap kayo. Our Constitution diba? has given us all the right na pumili ng gusto natin. Yung kaya that is why we always conduct election saka palagi every nating after 3 sinasabi years. na yun yung isang pribilehiyo na nag-iisa. Yes. Diba? Na pribilehiyo ng bawat isa. Kaya gamitin nyo ng tama. Yes. Magdesisyon ng tama. That's the most powerful privilege that we have. Yes, at saka pantay-pantay tayo pagdating ng eleksyon. Walang mahirap, walang mayaman. Sa pribilehiyo na yan, pantay-pantay tayo. Tig-iisa tayong boto. Yan. Yes, diba? May karapatan tayong pumili. Pero hayan na't bumaha ng Bosanli, wala na. Wala na. Europe. Yeah, I mean, pero look at Nepal. Nanindigan sila. So, bago ang kanilang gobyerno na ngayon. And hopefully maging maayos. Pero taong bayan yun, Taong bayan yun. Taong bayan yan. Pero yung nangyari doon, pag-out sa kanilang, di ba, ilang beses nang nangyari sa atin? 2 times. 2 times? Di ba? Ang nakakalungkot lang sa atin ganito, Kapaborito RJ. If we look back at the history ng ating bansa, kailan umaklas ang mga Pilipino against Spaniards? Against Spain, sa mga mananakop ng mga Espanyol, nung namatay si Rizal. Pero after na namatay si Rizal, abuyak irata nagkanya-kanya, pre. Again, greed. Because of greed. Gabay ito si Katolwa Soare. Gabay ito si Katolwa Magkamal. Yes. May socialist. Noong 1986, EDSA Revolution. Bakit nagkaroon ng EDSA Revolution? May isang namatay. Si Ninoy. Kaya, sekwenta Kapaborito RJ, sino kaya susunod na mamatay? Naku, wag sana. Pero ito, sobrang politiko Politics. Of course. Kasi hindi mo na alam kung ang ipinaglalaban ay para sa taong bayan o para sa partido. Di ba? Hindi mo na alam kung totoo yung kanilang sinasabi, kung naninindigan dahil sa taong bayan o dahil sa partido. Tingnan mo ngayon nangyayari. Di ba? Speaking of partido, sa Senado pa lang, medyo mayroon ng mga na pwedeng ibalik daw yung dating presidente, di ba? Ano yan? Anong mayroon dyan? Kung para sa taong bayan at talagang mayroon po kayong concern sa taong bayan, di ba? Kailangan may tayo. Speaking of partido na nabanggit mo, political stability para dyan sa partido na sinasabi mo. Recently, bumuos po si President BBM ng mga mamumuno, independent kuno, na commission na mag-iimbestiga sa mga fiasco ng flood control projects, Kapaborito RJ. Ngayon,
naglalaro sa ating kaisipan ang tanong. Kasi recently, nung nabanggit yung pangalan ng kanyang pinsan, na isa sa mga involved sa mga flood control projects na yan, kapaborito RJ. Si Speaker? Oo. Sabi niya, present evidence. We cannot just accuse without any evidence. Sabi niya. Ngayon, ang tanong, kapaborito RJ, yung kapag ba yung independent commission na yan, sa kanilang investigasyon, lumitaw ang pangalan. Just ganito lang ha. Paano kung lumitaw? Ito naglalaro sa kaisipan ng mga Pilipino, kapaborito RJ. Paano kung lumitaw uli yung pangalan ng kanyang pinsan sa investigation ng independent commission na kanyang binuo? Will he accept and respect the recommendations or the report of the independent commission, and what will be his next step? Ayun, ang abangan natin. Kasi sabi nga niya, kailangan ng ebidensya. O ayan na, mag-present sila ng ebidensya. Sino ba yung mga nandyan sa ICI? Sino ba yung binanggit na mga nasa ICI? Commission for Infrastructure, di ba? Yan yung ICI. Oo. Ang isa sa mga na-appoint yata, dating Magalong. Nandyan na si Magalong Pero hindi masyado, advisor lang. Oo, dapat. Ang narinig ko non-political yan, dapat. Dating DPW, ito, members of the Independent Commission for Infrastructure. For Infrastructure, ICI. Former DPWH Secretary Rogelio Singson. Okay. SGB Country Managing Partner Rosana Fajardo. Sa SGB kasi yan yung sa accounting, yung mag-audit. Yes. Tapos Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Special Advisor. Dapat. So, sino pa? Wala na. Yun lang, yung palang nababanggit na mamumuno nitong Independent Commission for Infrastructure or ICI. Dapat may kahinatnan. Pero tanong ko, bakit si former DPWH Secretary? Hindi kasi siguro Wilbur siya sa about sa operations ng DPWH. Siguro wala naman sigurong bahid mantsa sa kanyang panunungkulan sa DP at siyempre may insight siya doon sa mga nagaganap din. Na siguro meron siyang mga offer na tinutulan mayroon siyang alam. In short, meron siyang alam. Let's give them the benefit of the doubt. So, kaya siguro ma-fulfill nila ng tama yung kanilang investigation at ma-submit ang tamang report kay Pangulong BBM. At kung ano man ang nilalaman ng kanilang report, later on, magiging makikita natin kung ano naman. Dito natin makikita ngayon. Transparent sana. Dito natin makikita ngayon kung talagang sincero ang Pangulong BBM sa kanyang kampanya na labanan ng korupsyon. Yan na yung papasok yung sinabi ni paring Erap ko. Walang kamag-anak. Walang mga kumpare. Walang mga kaibigan. Di ba? Pero siya'y nawala. Siya'y nawala. Pero dapat sana ganun. Diba? Nako. Ay, socialist. Actually, marami rin nagtatanong sa atin, bakit sa atin sa probinsya Pangasinan, wala bang ganyan? Wala pa namang nare-report. Although, according to our information, may mga agencies, investigating agencies na nag-i-investigate at tinitignan. Kumikilo sila lahat ngayon, kapaborito RJ. Iniimbestigahan nila yung mga flood control projects natin sa lalawigan ng Pangasinan. And so far, sa mga nakita nilang mga report ay wala namang mga yung ghost flood control projects. Pero wala. Substandard meron, 'di ba? May nagiba. Pero may substandard na nakita. May substandard na nakita. At tingnan natin kung ano magiging kahihinatnan nun. Saka actually, meron tayong nakuha ng mga flood control, listahan ng mga flood control projects sa Pangasinan. Kung sino yung mga distrito na nangunguna, kung sino yung mga localities na nangunguna, at kung sino yung mga top contractors. Ito, banggitin lang natin But, sa pagbabanggit po natin, it does not necessarily mean na may ginawa silang mali. Tsaka
Babanggitin lang natin, yes, ha? Hindi naman issue yung madaming nakuha eh. Yes. Kasi yung pinag-uusapan dyan, yung quality Oo. ng kanilang trabaho. Yes. And this is based on the Sumbong sa Pangulo website from 2022 to 2025. Nasa sumbong ng Pangulo. Yes. Okay. Ito yun, flood control projects in Pangasinan. Total cost of flood control projects in Pangasinan from 2022 to 2025. 13 billion 205 million 801,409 pesos and 25 centavos. Walay butal to ni. 13 billion 205 million 801,409 pesos and 25 centavos. Meron yan. Kasi sabi nga pag eksakto, alatado. Yan ang butalan mo. Ang sa mga districts po natin na nakakuha ng pinakamalaki na pundo, yung first district under Congressman Arthur Celeste, 3 billion 19,636,673 pesos and 15 centavos. Pumapangalawa ang 6th district with Congressman Marlin Primicia Sagabas, 2 billion 763,229,847 pesos and 24 centavos. Pumapangatlo ang 5th District under Congressman Ramon Nabalgico Jr. with 2,490,478,579 pesos and 52 centavos. Pang-apat ng 3rd District with Congresswoman Rachel Arenas with 2,470,300,729 pesos and 80 centavos. Sa 4th District, panglima, with Congressman then Christopher De Venecia, 1,802,250,739 pesos and 84 centavos. At ang pinakalas ang ating distrito kapaborito RJ, ang 2nd District under Congressman Marco Wangco na po, 659,904,839 pesos and 70 centavos. Ito po yung mga distrito na kung saan nakatanggap ng mga flood control projects. Okay? At sino naman yung top localities in Pangasinan by flood control allocation? Number 1, Municipality of Binalunan. 1,324,533,599 pesos and 98 centavos. Number 2, Alaminos City. 1,185,209,418 pesos and 15 centavos. Number 3, San Carlos City with 938,369,876 pesos and 49 centavos. Number 4, Municipality of Rosales, 824,964,950 pesos and 25 centavos. Number 5 is Municipality of Calasiao, 782,319,137 pesos and 93 centavos. Number 6, Dagupan City, 669,314,305 pesos and 44 centavos. Number 7, Municipality of Mabini, 661,172,287 pesos. Number 8, Municipality of Agno, 627 million. Number 9, Municipality of Omingan, 568,226,146 pesos and 43 centavos. And number 10, Municipality of Balungao, 550,854,796 pesos and 83 centavos. Ito po yung mga na-allocate ng mga flood control projects sa mga bayan-bayan na ito. Ang mga top contractors by flood control funding dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, number 1, Bet Construction and Supply, 1,365,639,228 pesos and 78 centavos. Pangalawa, WJP Construction and Supply, 1,292,117,232 pesos and 41 centavos.
Number 3, ang Alcel Construction, 852,423,850 pesos and 16 centavos. Number 4 is Anore Construction, 771,702,417 pesos and 6 centavos. And RS Rodriguez Construction and Supplies, 717,824,525 pesos and 56 centavos. So ito po yung report na nakalap mula sa Sumbong sa Pangulo website from 2022-2025. Ito report lang. Yes. It does not imply na may mali sa kanilang mga flood control projects na ginawa sa lalawigan ng Pangasinan. This is just a report. Saka siguro kaya ni-report yan sa sumbong ng Pangulo para magkaroon sila ng yung detalyado na pinagkagastusan ng flood control project dito sa Pangasinan. Yes. Siyempre, merong report yan kung paano ginastos at saan napunta. Yes. SOP yan sa mga gobyerno. Kaya standard operating para procedure. magkaroon sila ng idea kung saan nila sila umpisan yung investigasyon. Pero sa mga kontraktor naman, wala silang takot basta ginawa nila yung tama. Yes. At masukder may integridad yung kanilang mga proyekto. Kasi ang tinitingnan ngayon, ang main issue hindi sa mga kontraktor may mga ilan yung kontraktor tulad ni Diskaya, pero yung apagan, yung kung sino ang nagkamal ng limpak-limpak na salapi dyan. Pero pagka ginawa mong, yung sabi ko nga, malat ang mabiskag may proyekto, no problem. Di ba? Meron pa nga akong nabasang isang article, Kapabrito RJ, na yung ating legal officer dito sa lungsod ng Dagupan sinasabi nilang ni-reject daw nila yung mga flood mga projects na yan coming from the national government at mula sa DPWH. Sabi ko, baka naman knowing our city legal officer, she's a good lawyer, Kapabrito RJ. Dikampanilya din yan na mga abogado po yan na nabibilang sa mga dikampanilyang abogado sa lalawigan ng Pangasinan. Baka na-misquote lang. Kasi wala naman silang say dyan Totoo yan. Wala silang walang say ang LGU na i-reject yung mga projects na yan. Saka wala silang yung parang acceptance. Kung tapos na o hindi yung project, wala sila dyan. Yes. Out yung LGU dyan. National Government Project. Yan. Siguro, patanir dalabat, courtesy. Yes. Pero may walay pirmandadan, wala ho. Totoo yan. Wala. Kaya yung isang mayor nga, sinasabi niya hinihiling niya na sana naman para maprotektahan dahil constituent namin, yung pinoprotektahan ng project na yan, sana meron din yung acceptance ng project ng LGU. Yun ang kanyang hiling. May nagsalita about that. Okay, in fairness kay Attorney Aurora Valle, Kapabrito Ajay, kasi parang na-misquote yata siya sa kako. So, the LGUs cannot do that. They cannot reject. But, however, they can object. No, you see, these two animals are two different things. Object. Yung reject at saka object. Pero yung objection, pwedeng siguro, why, akin bakit, siguro may mga rason na pwedeng makatulong din o kaya maging daan para, 'di ba, magawang yung proyekto. Halimbawa, in-object nila dahil hindi naman po pwede diyan. O sige, po-consider. Pero may i-reject mo. Kasi why do they have to object? Not to reject, but to object. Magkaiba 'yon. Within yung mga projects within their jurisdiction, lalo na kapag there is lack of coordination or consultation. Yun. O kaya yung project na yon, na implementation ng project na yon is deemed to negatively affect the local community or environment. Pero yung objection na yan, it will not totally stop the project. Yes, it will not. Hindi katulad sa reject. Ni-reject mo, hindi reject. Kaya, na-misquote lang siguro si Attorney Aurora Valle, knowing her as a good lawyer, Kapabrito RJ. Doon sa salitang object at saka reject. I think
tama tayo na walang boses ang LGU wala. sa mga ganyang May bagay. nagsalita ngang mayor sana sabi niya magkaroon din kami ng acceptance of ibabali. Completion na project kasi constituent me, so mansapar lang lamang if ever. Yes. Yan magkanda leche-leche. So do not be misled by that. Kawawa naman si Attorney Aurora Valle. Anyway, magpapatuloy-pulik na ibalik hari ni Nasarin Pakabatan Paimano malalapunid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. You're all I can think of, every drop I drink of. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now
Palawan. Call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating talagagik. Kalupkan tabi ni siyempre sa rin magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tanda sa magtariling po magtariuran kapaborito, Joseph Canilang Bacani. And hello, good morning kay Engineer Rodolfo Dion. Ganon din kay Madam Juvie Catalan. Diyan po sa may barangay Basing, Binmali, Pangasinan. At siyempre nabanggit ko na rin ang aming barangay. Good morning kay Madam Emma Alipio, kay Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, at kay Kagawad Esperanza, ganoon din kay Madam Ja. Yon. At this point, kapaborito RJ, nasa linya po natin ang ating kasamang kapaboritong Errol Jurado at may iuulat para sa ating lahat. Narito po ang ating kapaboritong Errol. Kapaborito Errol, go ahead and good morning. Wajan natin balay na wanawag at kumusta tayo naman kasi paborito tayo na balay si balay naman nawagtan na si Mayor Ming Rosario at kagkayari na flag ceremony as usual hanggang po absent at flag ceremony attending the very first day of work every Monday. Talagang perfect attendance. Kapaborito, kumusta ang team ala? Para may agawa na Sabado, yung activity na sa Mayor's League na Luyag. At nawa niya, pabatiin tayo ni si Mayor Ming. Sir, magandang umaga, Mayor. Mabigyan kabosan, kapaboritos. Ngayong 4 na po yun. At mula dito sa pinagpalang bayan ng Manawag. At ayun nga, kakatapos na ng flag racing dito. At vitamin D, dahil nga nandun kami sa harapan ng munisipyo. At ramdam namin talaga yung init ng haring araw. Pero healthy sun pa naman sa mga itong oras. At yun nga po, nandito ang ating dalawang kapaborito at kasama sila tuloy. At nakita ko rin, kumakanta rin po sila kanina nung flag racing at tanumpa din, no? May balak siguro maging kawanin ng pabalaan din sila sa mga darating na panahon. Mga idol, mga kapaborito. Sir, meron po tayong announcement, pinag-usapan dito kanina at may mga clarifications din po regarding sa mga may pinapahintong activity na ginagawa po dito. At ano po ang opinion nyo dito, Mayor? Pwede po nga yung nabanggit niyo po na kinikwento ngayon. Pwedeng i-clarify lang natin, sir, kung ano po ito. Well, yun nga po, ito po'y tinitignan natin yan. Mayroon na pong parking ordinance, may traffic ordinance na rin po, no? So, nilalagyan lang po natin ng ngipin at merong ordinansang ipapasa bago po tingnan at tuluyan na tingnan din itong operation sa mga private parking area, no? At ito po hindi bago dahil nga nung nakaraang 2 taon nakausap ko na rin po yung mga ito around 17 or 18 private parking operators dito sa bayan na minsan nga may mga complain ng overcharging, minsan po may resibong peke at kung ano pang mga modus, no? So gusto po namin na magkaroon naman sila ng una permit at nung nakausap po sila noon 2, 3 lang po yung nag-permit, kaya nga ito po mas pinag-igting na kampanya na dapat lahat po ng private parking operators ay mayroon ng permit at syempre naniningin po sila kaya kailangan din po ang BIR registration. So yan po yung aming ipapatupad dahil ito po alam po namin, aminado medyo matagal-tagal na rin po na problema, lalo na pag may na-encounter po yung ating mga bisita na nasisingil po ng excessive at minsan nga ay may resibo peke pa. So this will be addressed head-on. Naka-first agenda na rin po, first reading, ang ordinansa para ma-regulate din pati yung paniningil dito nila.
ito po ay parang compromise na agreement ng mga private parking para po maging uniform, maayos at presentable at i-require din po natin sila na meron lahat restroom ang ating mga private parking. Bakit private parking po? Dahil ito pong mga, lalo na sa paligid ng ating pong basilika, lalo na pag weekend, lalo na pag may event ng simbahan, ay nakukonvert po lahat yan na private parking area. At yun nga, talagang kumikita rin po sila. Immediately nakita natin yan. At nung una namin pag-uusap po ay payag naman sila at willing naman po silang mag-permit. Yun lang nga, medyo nag-dribble pa ng konti. Pero ngayon, dahil ito rin po ay parating na po sa amin, ay head-on. Ito po i-address natin para po magka-permit sila. Dahil sabi ko nga, ang pagbigay po ng business permit ay isang pribileyo at hindi po yan total na karapatan na gawin nila yung gusto nila. In short, with their business permit at hand, ay makukontrol, mariregulate ang ating kanilang operations para po sa kapakanan po ng ating napakaraming deboto at bisita na nagagawin. Itong panba, itong ordinansa na ito ay may implement before Christmas. Hopefully, dahil siyempre may public hearing pa yan at tatawagan sila. Actually today ay susulatan po sila at dapat they will be given 12 days, 14 days to comply, mag-permit na po lahat dahil kapakanan din po nila to para po maprotektahan at matulungan din natin po sila sa aspekto po ng mga issue ng mga illegal na paniningil, mga hindi rehistradong resibo, etc. So dapat we work hand in hand at bottom line po yung alagaan at may sigurong hindi naloloko yung ating mga bisitang nagagawin dito sa bayan ng Manaoag. Sir, with this, sir, sino po magbibigay ng eksakto amount kung magkano po ang ibabayad nila sa parking, sir? Well, actually, dapat ito compromise agreement kasi privado nga po sila, no? Kami po apila, pag-usapan po dahil nga may naniningil ng 100, may 120, may 80, may 50. Kung ano kaya kung gawin na lang pong uniform. Pag-usapan po to over a meeting para po yung pare-pareha sana. Para po sa kapakanan niya, bottom line, yung ano po yung para sa ating mga bisita na obligasyon natin lahat na alagaan, asikasuhin at huwag istresin pag nagawi po sa bayan ng Manaoag. Sir, Saturday, Sunday, nagiging pay parking na rin yung vicinity ng munisipyo. Ano po masasabi niya? Well, pasado na po yung on its final reading. Actually, pasado na rin sa Sangguniang Panlalawigan itong parking ordinance. So, ibig sabihin po, lahat po ng mga public parking areas. Alam mo, kung magawi kasi ibang lugar, Baguio, Manila o kasaan man, hindi ka pa nga nakakapatay ng makina mo, nandyan na yung magre-resibo. So, hindi po ito pahirap because iaayos po ito at ang nasa isip po natin dito, yun mismong mga parking boys, sila din po ang itatap na magiging ka-partner ng ating LGU sa kanilang parking initiative o business na ginagawa sa mga public areas dito sa Manaoag. Sir, ilan po yung parking area na dito sa Manaoag? Well, actually, ang roadside lang, ang gilid ng kalsada, parking area po yan no? At itong harapan ng munisipyo, gilid ng munisipyo, doon sa likuran ng Central School, maraming public. Lahat po ng pagmamayari ng pamahalaan, yan po ay public parking areas. Dito naman, nakukonvert naman lahat pag talagang maramihan po ang tao. So how about yung mga private na... Ito po, separate po sila. Pero una, we will require them to seek and to avail of a business permit. Pangalawa, mag-register sa BIR. Pangatlo, i-organisa sila na sila ay membro ng accredited private parking area sa bayan ng Manaoag. Para po sa ganun, makapagtulungan po kami. No? Hindi po ito pahirap bagkus isa pong pag-abot ng kamay ng kooperasyon at pakikiisa ng bawat nagninegosyo po ng parking na private para po sa kapakanan din po nila dahil nga minsan ang nagiging nagpa-park po dyan medyo maselan, talagang tatanungin, may official ba yan, may permit ba kayo, etc. So matatanggal po lahat yan pag naging legal na po yung operasyon ng ating mga parking area dito sa Manaoag. Soon. Hopefully before December. Uniform sir. ID. Well, tama po yun. Yung ating mga parking boys, doon siya rin na itatap na magiging parking boys pa rin. Doon now, magiging accredited sila ng munisipyo, no? At meron silang legal na resibo kung tinanong. At dapat nga, kada bayan may resibo. Dahil dapat naman talaga na pag naningil ka, may resibo ka.
kung wala kang resibo, automatic peke ka o kaya illegal ka. Kaya nga liligalin po natin, na matagal na po ito, na kailangan po ng manawag. Ito po'y parating po na, no? Kung sa complaint lang, napakarami na pong mga narinig tayong complaint dyan sa mga private parking areas din na overcharging. Hindi pa kasama dyan po yung complaint din sa mga candle boys na overcharging din. So everything will be regulated para po sa kapakanan ng ating mga bisita. Sabi ko, sa aming lahat, alagaan natin ang ating mga bisita at deboto, mga bisitang nagagawin dahil sila po ang malaking nagbibigay tulong sa pag-angat po ng ating pahanap buhay, ekonomiya, etc. So, we will take advantage in a legal way itong kanilang presensya, yung tipong hindi po sila mai-stress at matutuwa pa sila dahil alam nila na legal ang operations ng mga madadatnan nilang tao dito sa bayan, Manawag. Okay, Kapaborito Joseph and RJ, please go ahead. Okay, thank you, Kapaborito Errol. Good morning, Mayor Ming. Yes, Kapaborito Joseph. Opo. Good morning. Opo. Mayor, napakaganda po nung naisip po ninyong pagpapasa ng ordinansa, lalong-lalo na sa parking at saka sa mga candle boys. Marami na rin po tayong experience dyan, lalong-lalo sa mga candle boys. Ganun pa man, on the part of the LGU, Mayor... Pati po yung tarifa ng ating mga tricycle, ongoing din po yan. So, nag-committee hearing sa stage ng second reading. Pati po yung talagang i-require namin na ipapaskill sa bawat tricycle ang rates o tarifa. Ayan, maganda po yan. Ng mga biyahe dito po sa bayan ng Manawag. Yes, yan po isang tinatanong din ng ating mga bisita. Opo. Sabi ko nga, Mayor Ming, on the part of the LGU, ano po yung pinaka-ideal na proposal po ninyo doon sa parking fee? Well, ang nakasanayan po dito, 50 pesos eh. Ang flexi naman po yan. Pag-usapan, kasi ang alam nyo, ang apprehension ng karamihan, lalo na yung nasanay na get all yun, kanila po lahat. Siyempre, government po yan. Yan po yung obligasyon din po ng munisipyo na implementar ang tama kasi yun. Alam naman natin, magawin ka po sa ibang lugar. Example sa Maynila, sa Baguio, malapit. Kaya sa mga malaking city, pag-park mo pa lang, yun, nandyan na po. Pero at the same time, hindi lang sa paniningil, pero may sisiguro na ligtas at may sisiguro na nasa accredited ng munisipyo. Yung mga lalapit po sa kanila. May ID yan, definitely. Yes, So kasama yung mga nasa pribado dito, Mayor, dahil yung isang pinagpaparkan namin, loob na mismo ng Laguerta na sa Quiabong, Mayor. Yan, yun nga yung private parking area. Una, mag-permit, mag-PIR, tapos i-organize namin sila bilang isang samahan o grupo. Tapos from there, pag-uusapan, no, kami po i-aapila sa kanila na magkaroon ng uniform parking area. Dahil nga po, mahirap naman pag overprice. Siyempre, ang argumento siguro nila take it or leave it naman to, sir. Kung ayaw nila dito sa rate namin, di lumipat na nila sa mura. Mga ganung bagay na marinig natin dyan. Pero ito po yung isang pag-uusapan. No, at siyempre dapat po i-consider naman dahil nga po ito po para po the bottom line kapakanan ng ating mga bisitang napakarami na nagagawi dito sa bayan ng Manawag. Yes, sabi ko nga, Mayor, long overdue na yan. Salamat na lang at merong Mayor Ming na naupo ngayon sa bayan ng Manawag. Tama po yun, meron ng parking ordinance, meron ng traffic ordinance. Ito na nga private parking na magiging ordinance rin. Pero ngayon, pinupupok sila para mag-permit po lahat para po sa kapakanan din po nila at magkaroon ng isang cordial na sistema na pagtutulungan ng bawat sektor o bawat kasama dito sa ating pong mga nagninegosyo ng parking at parking dito sa bayan ng Manawag. Yes. Mayor, lastly, sabi nga nila, reaction, iba talaga kapag pogi or gwapo ang mayor dahil pogi at gwapo ang isang bayan. Yes, tumpak. Yan. Yes, okay. Siguro tanong ko lang, anong napag-usapan nung induction ninyo, Mayor? Mayor's League. Well, tama po yun. Kami po formal na nanumpa sa harapan po ng ating butihing Governor Monmon Gico, mga bagong haral na opisyalis ng League of Municipalities o League of Mayors dito po sa ating bayang probinsyang Pangasinan. At nai-timing ko dahil nung Sabado, birthday ni BBM, meron pong distribution ang DAR
At nandun si Secretary Conrad Estrella na kasama po namin na naging testigo din, Congressman Art at si Congressman Munching at siyempre si Governor at si Vice Governor. Ang mga tumayong testigo po sa naganap na oath-taking ceremony ng mga bagong haral na League of Municipalities Pangasinan chapter dito po sa ating probinsya Pangasinan. So bago po nagkaroon ng formal na oath-taking ay kami po may konting paalmusal doon, nagkape at nagkakwentuhan din at doon po napag-usapan unang-una at meron po kaming letter, resolution sa ating bumuting governor na humihingi po tayo ng opisina na pwedeng puntahan ng ating mga kapwa mayors pag sila po nagawi po sa Kapitolyo, lalong-lalo na po sa provincial board. Dahil alam mo naman, pag magde-defend sila ng ordinansa at saka po mga annual budget. So, yan po ay positive naman at napag-usapan na rin namin verbally bago kami nagbigay ng sulat na may strongly ay yan po ay kanilang gusto din na magkaroon po ng isang tanggapan ang League of Municipalities Pangasinan chapter doon mismo sa Capitol Complex at pag sinuwerte baka po sa mismong Capitol Building. At hopefully po na dahil nung dati po doon po sa President's Hotel at alam naman natin na medyo matagal na rin po doon ng panahon ni Mayor Paul Batawil at medyo luma na. At siyempre mas gusto po namin mas doon na mismo sa Capitol Complex, yun nga magsinuwerte nga sa Capitol Building. Yes. At maliban dyan ay tayo rin po ay nagpasa ng isang resolution din, pinirmahan ng opisyalis ng mayors ng pag-transfer po ng account, do maliit lang po yung pondo ng hindi kumpara po sa ibang asosasyon. Sa amin po talagang konti lang po, ililipat lang po yung mga signatories ng aming account ng League of Municipalities Pangasinan chapter sa mga bagong halal na opisyalis, specifically President, Treasurer at saka po yung ating internal Vice President, no? Napipirma po ng mga cheque na gagamitin sa operations po ng ating tanggapan sa Lingayen, no? At ang pangatlo po ay tayo rin po humingi po ng konting financial assistance para po makatulong sa everyday operations kung matuloy po yung tanggapan ng ating pong League of Municipalities kay Governor, no? At yan po positive naman po at talagang nakikita naman ng aming pong binanggit na sana matulungan kami na mapalaki ng konti itong operational expenses. At yun nga, inihirit ng ating mga graduating mayors na pag-usapan din po doon na sana, kasabi ko nga, once a mayor, once a member of the LMP Pangasinan chapter, always regardless kung tapos ka na, hindi ka man nakabalik, pero the mere fact na ikaw po yung naging kabahagi ng samahan ito ay you are always part of this association sa inactive capacity. Ang hinihingi po ng mga graduating po ngayon ay magkaroon naman ng konting kahit na souvenir na graduation ring ng ating mga last term graduating mayors na nakalagay po yung LMP Pangasinan chapter. Yan po yung ating strongly i-consider para po mabigyan natin at mabigyan din ng konting honor ang ating mga graduating mayors sa probinsya ng Pangasinan, mga kapaborito. Lastly, Mayor, matanong ko lang, i-connect ko lang itong mga issues sa flood control sa DPWH. You being the president of the LMP, siyempre you speak in behalf of the other mayors also of the province of Pangasinan. Yes, yes. Tanong ko lang, Mayor, nasusundan ba yung coordination o consultation ng DPWH with LGUs to implement projects sa kanila, lalo na pagka-flood control projects? Well, in unison po, napag-usapan po yan. Yan po, actually, may utos na po ang kanyang through our executive secretary na lahat po ng nationally implemented projects, kung saan man galing yan, congressman, senador, etc., ay dapat mayroong proper consultation sa ating mga local chief executive. Dapat malaman namin, siguro may consider kami, especially sa planning, para may turo din po namin yung mga priority areas na dapat po gawan ng mga proyektong ganito from the national, no? Yes. So we welcome that executive order ng ating Pangulo na lahat ng nationally implemented projects from planning, consultation, of course the crafting of the program of work, at syempre yung ongoing na monitoring
ay yan po ay i-involve na ang atin pong local government unit. Admittedly po nung araw, ang sistema po nakadirekta po sa mga siguro barangay captains, barangay council. At medyo most of us, if not all of us, medyo clueless. No? Pero marami pong mga congressman din na in passing nababanggit din po naman sa amin yan. At speaking of Manawag, first, wala pong ghost project dito. Pangalawa po, isa na lang po yung ongoing sa Barangay Nalsian. Pero all in all, since 2022 hanggang ngayon pong kasalukuyan, ay merong more or less 300 million plus na flood control project sa Manawag. At yun nga po, nakiki-coordinate naman po sila sa akin. Pero ang gusto rin sana namin mangyari ay mamonitor din namin. Mayroon kaming kopya ng program of work para po pagtulungan po namin para yung implementation naman ay masasabi namin na talagang nasunod at nagawa dahil hindi po admittedly yan po yung parang saloobin ng nakakarami sa amin. And to that effect, mga kapaborito, na pag-usapan din pala doon ng Sabado na magkaroon kami ng unified stand in a form maybe of a manifesto na of course we condemn at ayaw namin itong mga nangyayaring ito. Dapat ituwid, ayusin at of course we support transparency and order dito po sa mga implementation na mga national implemented projects. So we will be coming up with a manifesto in behalf of the whole LMP Pangasinan para po may stand po tayo dito sa mga mainit na pakainit na usapin ng flood control issue dito po sa bayan ng Manawag. How soon will that come out? How soon will that come out, Mayor? Well, we are crafting it. Actually, mayroon na akong draft dito at we will seek the approval of everybody. At gusto naman nila actually yung M4GG nga, tayo po yung unang nabasa yung ating pangalan dahil dati na po tayo dyan, no? Since 2023, early 2023 itong tayo po yung unang nakabahagi niyan na M4GG o Mayors for Good Governance. But marami pong may gusto ngayon, 3 na po. Nandyan na po si Mayor ng Umingan at ng Sison at marami pa pong gusto. Medyo nakaligtaan lang, hindi napansin siguro sa kanilang mga email itong extension of invitation to join. May konti pong requirements at may mga forms yung dapat i-file at alamin naman kahit paano po may konting assessment committee sila at hindi po siya mahirap kumbaga kung gusto mo ito hanapin mo ay mahahanap mo ito dahil ngayon actually may opening na naman this coming September 16 to 19 ba or 12 to 19 itong buwan kasalukuyan ay meron na naman pong open application for the inclusion of another our local chief executive dito sa Mayors for Good Governance. Yan. Okay, sana madagdagan para may kasama po kayo, Mayor. Marami po at yung iba naman ang stand nila ay magkaroon na lang kami ng unified stand as a chapter Mayors League ng Pangasinan ng siguro parang similar dyan sa atin pong hinihingi. Siyempre gusto po natin ng transparency and accountability sa mga kaganapan, no, na mga nakikita po natin parang teleserye na nga dito sa TV ngayon. Sigurado Lunes hanggang Miyerkules ay mainit na naman ang ating pwede sa kakabantay po ng mga hearings sa Senado kasama sa Kongreso din. Yes. Okay. Mayor, thank you so much for your precious time na binigay po ninyo sa amin. Maraming salamat at mabuhay po kayo. Itong dalawang nandito ang kapaborito, tinatanong ko lang kung nag-almusal sila at sabi nila ko may tuyunda. Ibig sabihin, hindi na ang almusal. So, sagot na namin sila dito. Alam mo naman dito, pagmamalitan namin yung mga kaya namin dito para po sa ating mga kapaboritong nandito ngayon. Magandang umaga. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang iyong programa mula dito sa pinagpalang bayan ng Manawag. Si Mayor Doc Ming po ito. Magandang umaga po. And of course, one whole week ahead of us na magsilbi ng tama para sa ating mga kababayan. Magandang umaga. Good morning, Mayor. Okay. Napakaganda nga ng mga sinabi ni Mayor, At may mga mayors din na nagtatanong kung paano sumali sa M4GG. Yun, nasagot naman na kahit hindi pa natin natanong na may mga ini-email pala sa kanila at may mga papel, may mga requirements din pala. Kaya yung mga mayors na nagtatanong, yun pala, i-check daw yung email sa kanilang mga LGU. Opo, mula dito sa bayan ng Manawag, ako po inyong kapaborito, Kuya Errol Horado with Dennis Mojares.
10-4, kapaborito Errol at kapaborito Dennis Mojares with Mayor Ming Rosario ng Bayan ng Manawag. Next 10 na tayo ng 3 minutes. Kawatang tila. Pasensya kila tatin ito ng gagig. Mampatanir Kamilan ng kapaborito RJ. Kapaborito RJ. Yes, amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Sa Magdarelingkor, Magdaren kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side sa Alinlanag, the only one engineer Nixon Dakal. Sipo bukas mga kapaborito, tabayanan po ninyo ang number 1 ni kapaborito Joey Baby dito lamang sa number 1 music station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat, DWJE